Welcome to my channel. Enjoy watching. Hi guys, may feeding po dito sa amin. Ayan. Feeding. May pa-feeding kami sa amin. Ayan. Ang pag-idamay-damay. Dito, dito. Kaya mo gano'n. Kaya mo, baka mo. Ayan, kasi David yan. Masira mo na ang pupuno ko yan. Ako matipuakan ka, man. Kamaya si David. Ayan. Galing sa ugat ng mga ate. Ako magpuro ko sa buhay. Yan ang muna mga ano itapang ko na. Sige na. Kurang. Para wanin ba dito? Ay, gino. Tumara din yung mga ate. Sandok mo na dapat. Dani. Karasingan ka na ni Gabo. Ano mo Dani? Kowit. Pila-pila na kamo tangarig ko yan. Padagdag ko ka na sa mga tugang ko. Iba, oh. Ay, nagsarap pa. Pati ko yan daw, pati. Dapat video pa. Take-upload ko sa birthday ko, gulpi na maduro man sarong. May lagi maduro man na, birthday na. Oo. Sige. Pagdiyan na may sabit kay. Gago, ano man naman yung pinatapig na video ko, ay maladang ka pa. Kung kaliro pa. Gago. Ay, dito sa mga ate. Matulungan ko kami. Ay! Uy! Yeah! Ako man! Itong may dilog sa kungso. Napictura na kamo sa tingwa na kamo. Di magpapa kuen-kuen pa niya areglado. Itong may dilog na natubok. Ay, karala ko niya mga papalit. Ay, paano? Pigibo ka ng lato-lato. Sisubo ko, ayun. Ano yan? Ay, Ban! Pigibo ko ng lato-lato. Sisubo ko, paano kayo dyan? Ay! Sa'yo mo na iyo! Yung araw ganyan. Na arig ko yan na. Tingwa na kung areglado. Di ba kaya? Hindi ka lang makadapla. Kaya mo! Para palilagan. Nagpagdi pa rin tuban, mauubos na. Tadaiman. Wapa man din. Takan. Saan pa rin naman? Wala nang buktakan. Naku pagkain. Lugar ko na naman kayo. Tatak na cheer na kagawad ang paralo. Ako. Kagayangan. Makatapos na ako kuya. Saan ko yan ang bitira ko? Kaperte ng marayan na tayo. Ang dero, ang dalahon!
Para ini madita dikit lang. Uy, mambaga. Iya po. Kena ponto. Ngayong ano, mainit. Na ano pa lang talaga yan, hinahaon pa lang yan. Dahil duman mo lang sa emo sa. Salamat! Sorry. O si Minchi pa, baya. Guapa! Sabihan mo na lang pag ano minala sa Sura 4, Manoy. Kung ka magkanong mag-special naghahali nga ni kami. Yung mga nang sabi na. Yeah. Naghahali nga ni kami kung makasawsawng sa imo. Papangaradan pa dito ni Manila ni special ang Suna 1. Sabi na. Oh. Ay special ang Suna 4, Bading Dilya. Oh. Ibadi. Ibading tingting na daw.